Sa ating Good News Idol, tree planting po sa bayan po ng Asinggan. Matagumpay po na isinagawa sa kabila ng naranasan po na pag-uulan. Ikwento mo ang Good News yan, Idol Ruru Hugutero. Sa kabila ng pag-ulan, itinuloy ang pagtatanim ng mga punla sa Municipal Recovery Facility sa Sitio Kabaruan, Barangay Bantog noong Agosto 19 bilang bahagi ng programang pangkalikasan ng bayan. Matapos ang assembly sa harap ng Municipal Hall, nagtungo ang mga kalahok sa lugar ng pagtatanim. Nakisaya rito ang mga kawani ng lokal na pamahalaan, mga barangay, paaralan, civil society organizations at iba pang sektor ng komunidad. Sa temang Plant a Tree, Grow a Future, binigyang diin na sa aktibidad ang kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan at pakikilahok ng komunidad sa mga gawaing pangkapaligiran. Naging mainam din ang kondisyon ng lupa dahil sa ulan na nakakatulong sa pagtatanim ng mga punla. Bukod sa pagbibigay ng lilim at sariwang hangin, nakakatulong ang mga puno sa pagsipsip ng tubig ulan at pagpigil sa pagguho ng lupa. Layunin na naturang pagtatanim na makatulong sa pagpapanatili ng mas luntian at mas maayos na kapaligiran sa komunidad. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.